Ano baga? Abay, puyo. Oh. Tapos baga may nakapos sa ibang tabako. Di lang na ano pa sa imo. No? Ano mo nito ng tunta? Naga. May mga sa kong kwarta. Talaga. Naga pa. Maarap ko na yabi sila. Hanggang sa atin. Yun, inano mo na siya. Basta kung may utang pa sa imo, nasa 25 pa, 25 pa. Mas plus, kukas ko na tabako. Kumay na akong ay 20 dyan na bulo. Ano ko lang ang bulo mo? Okay na. Wala. Okay. Tawag ka ka ka. Doon ko mo ka. Yan, ito ba? Ano ba ako sana? Dapat ito ba ako pang-aga? Kasi mo ako dahil magkakasap. Pwede sila mo? Sila mo? Kung mga yan, nagisa akong sardina. Kaya yung tabako. Ay, pagkaan pa. Yung mga ano ko kanina, mga pira ko. Tama. Sila mo?